Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood kaya po Andy, God bless all po sa lahat. Mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po sa lahat. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Mega mega shoutout po sa mga nanonood dyan. At maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe. At kung napataan ka sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganun din sa Facebook page na ginawa kong Tatak Albularyo. Una po yung nagpapasalamat ako sa taga Batangas na pumunta rito kanina nga nagpagamot at marami na rin pinuntahan mong gagamot at medisina. Ay lupos rin ako nagagalak at nagtulungan po kami lahat. Kahit meron doon, alam niyo na. Maraming salamat din sa kanila at ganun din sa mga ibang manggagamot. At maraming salamat po at tuloy-tuloy po yung paggagamot ko yung isang araw pa hanggang kanina at ngayon. Maraming salamat. Magandang gabi po Kuya Andel at sa pamilya mo. Magandang gabi din, Lee. Mega mega shoutout sa iyo sa Tugigaraw. Mega mega shoutout sa Amerika kay Sir Raul, kaya po Chona, Sir Katikbak nga sa Amerika po yon. Tsaka mga short family. Magandang gabi pala rito, umaga po pala sa kanila. Magandang umaga po sa inyong lahat yan. At ganun din sa Japan, mega mega shoutout din po. Sa Toronto, Canada, mega mega shoutout din po sa mga nanonood sa akin yan. Maraming salamat. At Saudi, maraming salamat din po sa marami din po nanonood yan kay Ate Cervantas. Mega mega shoutout din po sa mga lahat ng OFW sa Saudi. Mega mega shoutout po sa inyong lahat. Ingat po kayo dyan lagi. At ganoon din sa Batangas, marami rin palang nanonood dyan. Mega mega shoutout po dyan sa Makulot, Batangas, Macuenca, Batangas, katatapos ko lang po mapanood yung mga video mo kuya. Yung kanina, yung bata. Galing na yan sa isang manggagamot na lalaki at dalawang may edad ng may babae. Pinaglaruan niya ng duwende. Awa naman ng Diyos. Pinatalon-talon ko naman ay magaling na. Magandang gabi po Apo Andy, God bless po. God bless din sa iyo, Mark Jason. Yan. Magaling na yung bata. May ano lang yung konting, yung bata may konti rin siyang nito. May konti siyang inggit o tampo sa kanyang magulang at sa kapatid niya. Alam mo naman yung mga panganay, gusto lagi silang baby. Ano yun kasi may kapatid na siyang bata. Pero okay na yan. Maraming salamat din. Maraming salamat talaga sa lahat ng subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung hindi ko po nabati, Bulacan, maraming palang nanood dyan. Maraming salamat din. Taga Tarlac, Aliling family, Ignacio family, taga Nueva Ecija, lahat po yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ganoon din sa buong lalawigan ng Pampanga. Yan, marami na po nagpapagamot ngayon. Hindi dahil po sa inyo. Tapos po pa-shoutout naman po Kimaling ng mama ko. Ano po yun? Mega mega shoutout po, pa-shoutout po sa gumaling ng mama ko. Gumaling na po mama nyo. Maraming salamat din po sa inyo, Gamer. Gumaling na yung mama mo. Maraming salamat din po. Kinuban nanay mo. Dahil kasi nagpapagamot dito kaya hindi ko alam kung sino sila eh. Hindi po ba kaya ng bata kuya, kaya may medium po dahil po ba sa bata po yun? Yung bata pagka minsan hindi niya kakayanin, 7 years old hanggang 8 to 9, mahirap sila ipitan kasi makakaramdam sila ng matinding sakit. Kaya ang ginagawa ko na lang dati, yung hindi ako gumagamit ng medium, tinatawas ko siya, tapos pinagpipray ko, tapos pinapauna ko yung tawas. Pinaka-maepektibo yun, tapos mabilis. Pero kung malala, gagamit tayo ng, ginamitan ko din yung bata ng papel.
Kasi hindi niya kinaya. 5 minutes lang kinuha ko sa kanya. Pinakamatagal na yata 7 minutes. May video rin ako kaso tatakpan mo pa yung mukha. Kaya ang ginawa ko, pinapinis ko na doon sa nanay niya. Yung nanay niya kwento ng kwento, nandun daw siya sa puno ng mangga. Wala naman pala silang punong mangga. Natawa tuloy ako kanina. Sabi ng yung mga nanay at yung tiyain, ang ginagawa mo sa puno ng mangga? Wala. Nasa taas lang ako. Tapos meron daw kuryenteng parang sinulid na dumapo daw sa loob ng daliri niya hanggang papusok ng katawan niya. Ano lang yan? Magaling na yung bata yung simple lang sakit niyang pero sanay na kasi ako. Kaya salamat sa Diyos. Ginamitan ko rin yun ng papel kaso hindi niya makaya talaga yung bata. Talagang sobrang init. Meron nga kaninang galing Batangas. Alas 3 pa sila nagbiyahe. Salamat po kaya patungo po may napulot na naman po akong aral. Importante natatawas din kasi yung bata pero minsan hindi ko yung ginagawa. Pwede mo siyang ipitan papel. Gagamitan mo muna siya ng stick para magkaroon ng power yung buong katawan niya. Tapos papalitan mo yun agad ng papel. Minsan gagamitan mo siya ng stick. Ng special stick mo. Meron ka naman yun Tapos dasalan mo siya. Ngayon pitikin mo lang siya para magkaroon ng kuryente. Ngayon ipapalitan mo yung stick. Papalitan mo naman ng papel. Palilinisin mo yung bata. Ngayon lang ang gagawin mo sa bata, ang gagawin mo lang siya ng makikipagbiruan ka lang sa kanya para hindi siya makaramdam ng kahit konting sakit. Pag natapos, gagamitin mo na yung magulang niya. Pag malakas pang-apat ka namang gagamot. Pero kung kakayanin mo naman sa isang gamot dahil sa'yo lang nataon yun, eksakto sa'yo napunta, yawa ng Diyos. Kasi yung tatlong manggagamot, tagtatatlong beses niya pinunta ng manggagamot 3 beses niya pinagpupuntahan. Yun lang. At saka, yun lang yung isang manggagamot, hindi ko lang gusto sa sinabi niya pala. May naalala nga pala ko sinabi, bawal daw sabihin pagpupunta ka sa ibang manggagamot. Kasi daw, maririnig. Tumawa lang ako. Kaya marinig pa ng demonyo, kaya marinig pa ng elemento, wala akong pakalam sa kanila. Gusto ko nga marinig nila para madali natin madampot Liban lang talaga yung mga mangkukulam na may subo. Pag nalalaman nila pagdadali na yung manggagamot, yung pasyente sa manggagamot at alam nila may kakayahan to. Good evening bro, meron din akong gift kay Lord. Sino po ba ang guide ko kung makikita mo? Ibig sabihin po nung kuya, bulaang siguro yung mga manggagamot na yun. Meron pala akong ikwento sa inyo, totoo to. Maria Teresa Villanueva, mega shoutout po. Sasagutin ko po yung tanong nyo, saglit lang po. Meron po akong ikukwento sa inyo, pero totoo po talaga ito. Sabi niya, kailan lang kahapon lang yata may ginamot ako. Meron daw, ginamot daw siya. Tapos, para daw bumigat ang pakiramdam niya. Tinawag niya daw yung mga gabay na alam mo naman yun, kapre, elemento daw. Yun daw naririnig ang tenga niya. Ngayon, naririnig naman daw niya yung sinasabi kaso hindi daw siya gumagalaw. Tapos yung kamay daw yung manggagamot daw, naramdaman niya, dumapo daw sa dibdib niya. Anong ginawa mo? Hindi ako makagalaw. Anong ginawa ka? Hinihimas ka. Sino kasama mo? Wala ka bang kasama doon? Wala bang video? Wala po. Tapos hindi na po ako bumalik kasi parang kakaiba na po yung naramdaman ko sa kanya. Kaya sinagot ko sa kanya, salamat sa Diyos. Ewan ko kung anong ginawa niya sa'yo, pero nawalan daw siya ng lakas, pero naririnig niya daw yung mga sinasabi. Hindi ko rin siya pwedeng paniwalaan kasi first time niya magpagamot sa akin at narinig ko sa kanya yung mag-asawa. Pero mayroon magbidensya kasi wala siyang kuwang video. Kasi kaya ito importante talaga ito. Tips ko lang to. Sa tagal ko nagagamot, okay yung mga sinaunang manggagamot talaga wala namang camera. Pero mas maganda may video. Bakit ka mo? At least, idemanda ka man, anumang sirain ka, may sarili kang kuwang video. Ako hindi ako agad nag-delete ng video. Naabot pa ng 1 linggo. Tinatanggal ko doon. Para alam nila. Arnold, good evening po. God bless po. Ingat po kayo palagi. Mega shoutout sa dyan. Arnold sa Maynila. Ingat ka rin dyan. Yun mga sinasabi mo, manyakis ko yan. Andil May patunay po. Tama. Tama yun. Meron pang sinabi niya sa akin.
pag naggagamot ka, katulad yan, gusto mo gamot, tips lang talaga to. Kasi ito, mabusisi kasi ako minsan At saka sa dami ko nang nakita sa mga kilala ni Tandang Ermitanyo, marami rin ako nakilala manggagamot na kasabayan niya at mas matanda na siya. Pag naggagamot kayo, huwag kayong, yung naggagamot yun, nakasando ang isang tao, hindi po talaga pwede yun. Hindi bababa ang basbas ng Panginoon Kristo, lalo kung ito'y magkagamot. Hindi po, tapos nakashort, tapos yung, minsan hindi naman may iwasan yung nakashort yung pasyente. Depende lang po, wag lang po siya gagamutin talaga ng, kaya nga lagi may tuwalya doon sa likuran. Pero wag lang po kayo magagamot ng spaghetti naman piece yung babae. Yun lang po yun. Kasi alam niyo po yung ibang manggagamot, hindi ko po yung sinisiraan kasi wala naman akong karapatan mag-ganon. Ang payo ko lang, maging totoo lang kayo sa sarili nyo. Kasi alam niyo bakit nasisira po yung ibang manggagamot. Pati yung ibang mga matitino nadadamay. Ang mapapayo ko lang, kung talagang gusto nyo matuto maggamot, ibibigay naman ng Diyos yun. Huwag lang kayong mangluloko katulad yung pasyenteng sinabi niya sa akin yun, sinabi nila mag-asawa, na bumibigat daw ang pakiramdam niya. Naririnig niya daw yung mga tinatawag mga engkanto, ganyan-ganyan. Tapos, yung kamay daw, humahawak daw sa dibdib. Ang tanong ko, sana pag pumupunta kayo sa mga gagamot, katulad ko, lalaki ako, mayroon kayong kasama. Tapos, wala namang masama, pakuha kayo ng video. At least, alam mo kung saan dumadapo ang kamay niya sa katawan mo. Iba lang kung talagang sinasaniban ka, talagang tatalian ka na. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Kasi yung video, importante pa rin yun. Kung ano man mangyari doon, meron kang kuha. At wala naman na-edit at record naman yun. Alam naman ng mga editor yan kung na-edit o hindi o personal talaga. Yun lang masasabi ko. Medyo ngayon, marami na akong narinig na katulad yun sa may TV, napanood ko sa Plus Report ba yun? Yung kulto-kulto. Yung mga manggagamot po na kulto na gumagamit ng mga bata, tapos mga bata nagdarasal simula gabi hanggang umaga. Siyempre puyat yun. Babagsak tapos tatabihan, may mangyayaring hindi maganda. Yun po ay hindi po yun mga kapwa ng mga manggagamot. Yun po yung mga bulaang propeta. Kasi tsaka may konti rin akong tips ito. Pag naggagamot po kayo sa pasyente nyo, simple lang po. Laging sasabihin sa pasyente, una, tumawag sa Diyos. Pangalawa, manalig. Tanggalin ang galit sa iyong puso. Kung ano man napunta mong ibang manggagamot o history na sinabi ng doktor na hindi makita ang sakit, o pwede niyo pong paniwalaan yon. Ako minsan naniniwala naman ako, minsan hindi. Kasi puro galit lang nasa puso niya. Hindi po kayo gagaling. Totoo po yun. Alam niyo bakit? Ang Diyos kailan ba naggalit sa atin? Ang Diyos kailan ba nagusga sa atin? Ang Diyos sinusgahan ba tayo kung ano man kasarian natin? Kung ano man ang ginagawa natin? Di ba hindi? Lagi niya sinasabi, anak, manalig ka at magdasal ka sa akin upang itaboy niya ang mga masasamang espiritong maalili sa iyo. At hindi ka nito malapitan. At hindi ka matukso. At hindi ka mapahamak. Kasi pag wala po tayong kapatawaran at gusto mo lang pumunta sa manggagamot at gusto mo lang magiganti at ibalik yung sakit doon sa pasyenteng, yung iba kasi manggagamot, nagsasalita agad, may nagagalit sa iyo, kapitbahay, ganyan. Tapos hindi naman sila gumagaling, pupunta sila sa ibang manggagamot, tapos sasabihin, yan, gumagaling. Tapos ang ginagawa naman nila, pinaniniwalaan na nila, yung kapitbahay nila ay nagpapakulam sa kanila. Tapos hindi naman pala yung totoo. Pagdating dito, lumalabas yung katotohanan, iba naman pala ang gumagawa sa kanila. Minsan ayaw ko po magbintang ng ganong kapitbahay. Minsan ayaan ko lang po ang Diyos magsabi. Alam niyo po bakit? Minsan may pasyente yung nagpupunta rito. Inuutusan niya kung ibalik ko yung sakit dun sa nagawa sa kanya. Ang sagot ko, kung pagagalingin ka ng aking ama na hindi na kailangan ibalik doon sa taong yun, di ba magiging masaya ka na? Hindi, pa rin daw. Bakit? Gusto niya maranasan din ng kaaway niya yung nangyayari sa kanya. Hindi po yung paggagamot. Dapat pumunta ka sa ibang manggagamot. Di ba galing ka na sa ibang manggagamot? Bakit hindi ka gumagaling? May sikat ka na nga manggagamot pinuntahan. 4 na nga sila. Nagtulong-tulong na sila lahat ng kakayahan nila at kalaman nila. Bakit hindi pa rin mawala ang sakit mo? Siguro naman lahat yung mga sikat yun, binidyohan ka na.
Bakit hindi pa rin ka gumagaling? Alam mo bakit? Hindi ka marunong magpatawad sa sarili mo. Di baling-barilin ka na lang niya. Kung saksakin ka, pwede ka pumunta sa police station, sumbong mo kay Sir Rafi, o kaya ipapulis at pabarangay mo. Pero yung away lang na wala ka namang pawang katotohanan at hindi nagkaaway lang naman kayo, nagsabatan lang kayo ng kung ano sinasabing salita at wala ka naman niya sinasabing kukulamin kanya. Tapos yun, wala namang problema yun. O wala naman siya sinasabi tapos naging kaaway mo lang siya. Tapos gusto mong ibalik yung nararamdaman mo sa kanya, hindi ka gagalit. Kasi alam mo bakit sinasabi ko sa pasyente ko. Sa dami na nagpagamot dito, pag nagpatawad sila, automatic tumatayo sila. Kahit 7 taon na sila hindi tumatay, 5 taon, 3 taon, tumatayo sila. Pero pag may galit ang puso mo, nahihirapan ako. Totoo yun. Nagtataka ako. Minsan malala pa dyan, tumatayo. Ngayon, tinatanong ko sa aking sarili at tinatanong ko sa Diyos, nararamdaman ang sense ng puso ko na puro paghihiganti lang ang gusto niya. Kung anong naranasan mo, gusto rin niya maranasan sa taong yun. Okay lang sana kung yun din ang tao, pero pangit pa rin yun. Hayaan mo ang Diyos na pumalo sa puwet ng mga anak niya upang maranasan niya rin at huminto siya sa ano-anong sinasabi niya sa kapwa niya. Kasi pag paghihiganti ang ginagawa niyo, katulad sa lahat ng makanood nito, hindi kayo gagali. Ako na nagsasabi sa inyo. Kasi ang puso niyo, walang pag-ibig at kapayapaan kung hindi bagkos nag-iisip kayo na masama sa kapwa niyo. Hayaan niyo ang Diyos ang pumalo sa puwet nila. Hindi ikaw may karapatan. Kung sinaktan ka nila at gumaling ka ulit sa Diyos, patawarin mo siya at timing para mandarating sa Kanya. Huwag sana sa Kanyang anak. Minsan hindi niyo ako napapansin kung bakit hindi ko pinupugutan ng hininga ang mga tao. Kahit gusto ko sa isip ko yung pugutan, pero ayaw gumalaw ng mga kanang kamay ko. Ayaw niyo gumalaw ng kaliwete ko. Hinahadlangan ng Diyos. Kasi meron siyang plano. May plano siya doon sa taong ito. Gusto niya magbago pa. At gusto niya pang mapunta sa langit at humingi ng kapatawaran sa Kanya at magsisi siya sa kasalanan. Kasi kung huhusgahan ko agad yun at papatayin ko, hindi naman agad mapapatay yun dahil ang Diyos pa rin ang magpapasya. Liban lang kung masamang espiritu talaga yun o mga inkantong lumalaban at hindi nila kilala ang Diyos natin. Yan ang sinasabi ko sa spiritual. Gusto mong manalo at gusto mong mahuli ang kalaban mo, umiti ka lang nang walang takot sa puso mo at hindi ka nila masasaktan. Kaya nagtataka ako, bakit ganun kabilis mahuli ang mga sakit? Minsan nadidikit ko lang kamay ko, nanginginig na sila. Kasi hinihintay ko ang pasya ng Panginoon Kristo dahil alam ko binigyan niya ako ng karunungan. Gifted niya lang to sa akin. Nasa akin ang pasya kung papatayin ko ang masamang espiritu, papatayin ko ang lahat kung sino. Pero bakit? Hindi ko magawa minsan. Ayaw gumalaw ng kanang kamay ko. Bakit? Dahil lahat tayo ay nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa. Ang Panginoon Kristo pa rin ang magpapasya kung anong gagawin niya sa kanyang mga anak na matitigas ng ulo at hindi marunong tumawag sa kanyang pangalan. Bagkus ang kanyang sarili ay inaangat lamang. Sinasabihan ko lahat ng pasyente ko dyan. Wala naman masama kung saan kayo naggaling sa ibang mga pasyente at sa mga manggagamot. Pero, sabi, natawa ko doon sa pasyente ko eh. Bakit? Uudyukan mo ako na ibalik ko lahat ng sakit doon sa taong naggamot sa'yo? Eh kung ayaw ng Panginoon Kristo, may magagawa ba ako? Pag pinakilaman ko na binalik ko sa Kanya, hindi na ako naniwalang may Diyos. Kung hindi paghihiganti rin, sinang-ayunan kita, kilala ba kita? Alam ko bang ginagawa mo sa pang-araw-araw? At alam ko bang nagdarasal ka sa aking Ama? Alam ko bang ikaw ay gumagawa ng mabuti sa iyong kapwa? Hindi tayo magkakilala. Bakit lahat ba ng pasyente pag pumunta sa inyo, sasabihin ba nila, kinulam ako? Natanong mo ba sa iyong sarili? O sino bang pasyente nito? At natanong ko ba sa kanya sarili? Ikaw ba po ay nalaging nananalangin? Siyempre, sasagot niya, opo. Natural, sasagot niya. O kahit hindi, opo. Diba? O, sasagot niya pa yun, opo. Pero isipin mo, bakit siya tinatablahan ng kulam? O bakit siya nagkakaroon ng sakit? Hindi niyo ba naisip yun? Dahil mababaw na ang kanyang pananampalataya at kailanman hindi siya tumatawag sa ating Ama. Nagdarasal nga siya pero mabilis at wala sa puso.
kaya siya natatamad. Isipin niyo yung masamang mangkukulam. Paano sila nagiging epektibo sa pagkukulam? Di ba sa tindi ng mental penetrate nila at konsentrasyon para kulamin ng isang tao? Paano na nila nagagawin? Sa galit, sa inis at inggit, pagdarasal sa kasamaan. Halos buong buhay nila ikinukonsentrasyon sila sa pagdarasal sa kasamaan. Kung ganun ka rin magdasal sa aking ama, nasihigitan mo pa ang pagdarasal doon sa kalaban mo sa kadiliman. Ni kahit tusok-tusokin ka nila araw-araw, para lang sila nagtatahiin ng damit na wala naman silang nasasaktan. Mali ba o tama? Yan ang sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Kasi pag gumusga ka ng iyong katawan o iyong kapwa, hindi ka naniniwalang may Diyos sa iyong puso. Dahil kung gusto mo lang puro pagiganti at puro pagpapapatay lang, hindi mo mahuhuli si Satanas. Alam mo bakit ko? Kaya ayaw nila makipag-usap sa akin si Satanas. At hindi niya ako masaktan-saktan at hindi niya makita ang kahinaan ng puso ko. Dahil alam niyang kling-kling ako. Pag sinabing kling-kling, wala akong emosyonan. Hindi niya ako kayang saktan dahil paano niya ako masasaktan? May side na nga ang utak ko. Sabi nga sa akin, ng tandang Solomon, maging baliw-baliwang ka lang o maging tumawa-tumawa ka lang. Bakit? Hindi ka masasaktan ng kalaban mo. Bakit ka pa niya pag-iinteresan? Alam niya naman hindi ka niya makukuha at kukuha siya ng ibang tao. Napag-aralan ko ang sinabi ni Tandang Ermitanyo. Yan ang sinasabi ko. Kaya yung iba hindi nila mahuli kasi sinasang-ayunan nila yung nagpapasyente sa kanila nagpapagamot na patagin at ibalik agad. Inunahan mo ang ating Ama sa langit. Tao ka rin. Alam mo ba kung bakit siya nagkasala? At alam mo ba yung magkukulang mo bakit din siya sinaktan? Dito, meron dito nagpapagamot. Bakit siya nakulang? Tinanong ko makukulang. Totoo ang sinabi na makukulang. Binayaran ako ng malaking halaga dahil nakiapid siya. Oo, masama ang aking ginawa. Pero may dahilan ako para ko siya kulamin. Oo, na kailangan ko ng pera. Pero bakit ko siya natablahan? Dahil ang kanyang sarili ay binibigay niya sa demonyo. Anong isasagot mo doon sa mangkukulam? Masama ang ginawa mo, papatayin kita. Pangit, di ba? Hayaan mo ang aking Ama na pumalo sa katawan ng taong yan dahil pag-aari niya. Nakuha mo na ang iyong gusto at nabayaran ka na. O pwede bang itigil mo na to? At bahala ng Panginoon Kristo ang pumalo sa kanyang puwet. Tapos na ang paghihirap mo. Kung ayaw niya pa rin umalis, hayaan mo ang masamang espiritong umanlili na sa kanya at kailanman ay kukunin siya at gagawin siyang alipin sa ilalim ng lupa. Ganyan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi ito salita at hindi ko ito ginawa kwento. Bagkus naniniwala lang ako na may Diyos. Isipin mo, babanggitin mo lang ang Panginoon Kristo sa pangalan ng Kristo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, hinuhuli ko ang sino mang nananakit sa loob ng katawan ng taong yan. At kinakausap ko to sa pamamagitan ng espiritual ng Panginoon Kristo na inatang at may pahintulot ako makipag-usap dahil may basbas na ako galing sa Kanya. Paano mo siya mabilis mahuli ang mga masasamang espiritu? Ang sabi nga kanina ng mga lalaking taga Batangas, nakapatong lang ang palito, ganun lang kabilis mahuli ang nasa loob ng aking Ama. Halos ang dami ng pinuntahan ko na may manggagamot yan. At marami na rin, may sikat na rin manggagamot. Ang tagal pa nilang ginano ng ulo. Bakit? Nakatagilid ng palito. May halos parang mo lang pinatong at baliktad lang. Yung parang kinros mo lang at parang ipinatong mo na hindi na nakaganon lang. Bakit umiinit pa rin yung palito at papel? Inoorasyonan mo ba yan? Hindi. Sinagot ko. Narinig mo naman ang sinabi ko, di ba? Nilakasan ko pa. Binanggit ko lang ang aking Ama at automatic hinawakan niya itong kanang kamay niya. Kamay niya to, hindi ko to kamay. At sinabi ko, nabigyan to ng bisa upang magkaroon at mahuli ang sino man nananakit sa taong iyan. Nagtataka sila, gano'n lang ang ginawa kong dasal. Bakit kamo? Dahil kung iisipin mo na ikaw talaga ay isang manggagamot at iisipin mo matuto maggamot sa Panginoon Kristo, dapat hindi ka pwede magpatigda sa mga pasyente mo. Bagkus turuan mo sila
manalangin at magdasal. Hindi mo sila tuturuan maghiganti o manakit o magalit sa mga taong nagagalit sa kanila. Hindi sila mananalo at hindi rin sila gagalit. Totoo yun. Ako na nagsasabi sa inyo. Gagaling siya. Walang 2 linggo babalik ulit ang sakit niya. Inalayas ang masamang espiritu. Pero may galit pa rin ang puso niya. Ano sabi ni Satanas? Hindi siya nagdarasal sa Diyos mo. Kaya pumasok ulit ako sa katawan niya. Dahil tinatawag niya ako. Bakit niya ako tinatawag? Hindi naman siya nagpatawag. At nandun pa rin ang galit ng puso niya. Kaya hinikayat niya ulit akong pumasok sa puso niya. Mali ba ang sinasabi ng demonyo? Di ba tama naman? Ang Diyos ay pag-ibig at kapayapaan. Bagkus ito'y dapat magtawi sa kanyang puso at isipan. Sino ba ang Diyos? Di ba siya ang makapangyarihan? Sino ba ang lulusaw sa kalaban? Di ba rin ang Panginoon Kristo? Sino ba ang papalo sa puwet natin? Di ba siya ang ating Ama? Pag matigas ang ulo natin, pinapalo niya tayo sa puwet. Tapos, pinapatuloy niya tayo sa kanyang mga bisig dahil siya ay ating Ama. At ayaw niya maging masama tayo sa paningin niya at sa paningin ng mga tao. Ganun kasimple lang. Isipin mo. Kaya nga, paano mo maisip na ikaw ay pinapasukan ng santo? Paano mo naisip na totoo yun ang pumapasok at santo sa'yo? Bakit sinabi niya ba sa tenga mo, anak, Andel Ortiz, Andel Jordan Ortiz, ako ito, si Jesu Cristo, ang anak mo, ang ama mo? Hindi. Mararamdaman ng puso mo yun na siya ay Diyos. At nagsasalita siya ng harap-harapan sa iyo na ikaw ay tulog. Pero parang nakaangat yung katawan ng espiritu mo at kausap mo ang Diyos. Pero hindi mo lang ito makita at parang tuliwanag na parang apoy. O hindi apoy, parang isang araw. Ganon. Bakit? Yung diwata ba magpapakita sa iyo at sasabihin niya, oy, alika dito. Sasanibang kita at magagamot tayo. Sigurado ka bang isang diwata yun? At sigurado ka ba yun ba ang Diyos? Sinasabi pa ng puso mo yun? Alam naman makita mo ng mata mo yan. Nasaan ba ang third eye natin? Kung sasabihin mo sa akin sa noo, totoo may third eye sa noo. Mapagpalang gabi po sa iyo, Apo Andy, at sa nanonood sa ngayon gabi. Totoo po yun, mapagpalang gabi rin. Totoo yun. Ang third eye may noo rin, pero may limit ito. Hindi ito tulad ng third eye ng Diyos. Ang third eye ng Diyos, itong dalawang mata natin. Pag meron ka niyan, hindi ka malining lang na kalaban mo. At magagamit mo yan dahil sa puso mo. Ito, maliling lang ka nito. Alam mo kung kaya mo to, Satanas siya. Ang third eye natin ay galing sa mata ng Diyos. Yung mata niya ay binigay natin. Binigyan niya ba tayo ng mata sa noo? Wala. Yung mata sa noo ay demonyo. Itong mata natin ay mata ng Diyos yan. Pag pinalinaw niya at naging mata niya, madidetect ng puso mo yan. Sasagap yan sa puso mo at sinasabi niya katotohanan. Sinasabi ko lang yan dahil yan ay totoo. Pinalalakas ang loob niyo para kayo manampalataya at manalig. Isipin mo, bihira lang ako magsalita ng sunod-sunod na dasal. Pero isang beses lang ako bumabanggit pa ulit-ulit lang. Bakit ko napapasuko ang aking kalaban ng ganong kabilis? Dahil sa sobrang pagtitiwala ko sa kanya. Dahil natural akong nagagalit pero hindi ako nagtatanim ng galit. Nilalabas ko lang ang galit sa aking puso. Dapat hindi ito matutawid sa aking puso. Sa ibang Diyos lamang ang maghari sa akin. Yan lang. Bakit tumatanda mga manggagamot? Bakit nangingitim ang kandida nila? Bakit sila nagkakasakit? Isipin niyo bakit sila nagkakasakit. Gusto niyo maggamot, di ba? Bibigyan ko kayo ng clue. Dahil sa laman. Dahil sa mga mata natin. Dahil sa pera. Dahil nanghihina kapangyarihan nila. At nagsasalita ka na hindi naman nauukol kung yun ay totoong sakit at tinuturuan mo. Salita ng bibig yan. Bibig ng Panginoong Kristo yan. Kaya nga yan nilangsan para ang lalabas sa iyong labi at dila ang pag-ibig at salita ng Diyos. Hindi paghihiganti. Sinasabi ko sa pasyente ko yan, kung pangunahan mo ang aking ama na ikaw ay ibalik ko lahat ng sakit doon, hindi ka naniniwalang may Diyos. Gagaling ka rin, pero babalik din ang sakit mo.
At yung may nagsasabi naman na may bumubulong daw, nagdarasal sila. Bakit ganun nagdarasal pa rin sila? Araw-araw, gabi-gabi, bago matulog. Bakit may naririnig daw sila? Gifted ng Panginoon yun. Pero liban lang kung talaga wala ka naman at sinasaniban ka at pinagdarasal sa'yo. Lakasan mo ang iyong loob. Manalig ka lang at manampalataya. Bakit ka pa nagdarasal sa Diyos kung iniisip ng iyong puso at kaluluwa na may bumubulong sa tenga mo at papatayin ka niya? Natural. Sino ba si Satanas? Di ba siya nga ay mananako at sasaktan ka niya sa espiritual na hindi mo nararamdaman? Pero nananalangin ka. Bakit ka nag-alinlangan tumawag sa Diyos? Wala ka bang tiwala sa iyong sarili? At wala ka bang tiwala sa Diyos Ama sa langit o ang Panginoong Kristo na naghari sa ating puso? Kasi kung may takot ang puso mo, hindi ka mananalo sa kalaban mo. Ang pagkukulang, hindi pa yan ang kinakatakutan ko. Kahit 4 na subo pa niya, kahit 5 pa, 7 pa, hindi ka. Ang exorcism ang pinakamahirap na kalaban. Bakit ka mo? Hindi yan magagamit mo ang mga mata mo kahit may mata ka pa sa noo. Paano mo magagamit yun? Yun ang kamukha ng mata mo. At ang mata ng Diyos, pag yun ibigay mo, hindi kanya malalapitan kahit hindi mo siya nakikita. Bakit ka mo? Sasagutin ko ang tanong. Pag nakabukas ang iyong mga mata at mata to ng third eye ng Diyos, para kang ilaw sa kadiliman na sobrang lakas at ikaw ay nasisilaw. Yun ang third eye ng Diyos. Walang sino man makakadilat o masamang espiritu, ano man siya, makakatitig siya sa iyo. Dahil pag tumingin siya sa iyo, siguro naman napanood yung ahas na maraming ahas sa ulo. Pag nakita mo siya, magiging bato ka. Parang ganon. Magiging malulusaw ka. Hindi ka magiging bato. Malulusaw ka. Para kang sinalang, isa kang plastic na sinalang sa nagliliyab na apoy at malulusaw ka. Yun ang mata ng Diyos na ipinagkaloob sa iyo. Walang sino man makakatitig sa iyo. Kahit hindi mo makita, pero pag bumukas ang mga mata mo, parang flashlight ito. Yun ang sinasabi ko, third eye. Pera pa yung pakiramdam mo. Kaya pinapaliwanag ko yan kasi maraming dumarating pasyente rito. Marami silang pinupunta manggagamot. Pero masaya ako dahil instrumento sila ng Diyos at nagtutulungan kami. Pero ang hindi ko lang gusto minsan sa sinasabi nila, huwag mong sasabihin na ikaw ay pupunta sa ibang manggagamot at kung ikaw ay magpapagamot, at bawal sabihin na ikaw ay kinukulang, mawawala ang bisa, walang silbi. Hindi dapat ganun ang sinasabi. Sabi mo, manalig ka at magdasal. Huwag kang mawala ng pag-asa. Magtulungan tayo at tulungan mo yung sarili mo. Hanggang kaya ko, gagawin ko. Tatawag ako sa Diyos, tumawag ka rin. Tulungan mo ang sarili mo. Ganun dapat. At huwag mo sasangayunan ang sinasabi niyang paghihiganti at ibabalik yung sakit. Hindi rin siya gagaling. At hindi rin gagaling ang pasyente. Ako na nagsasabi sa inyo. Kaya nga sila nagpupunta-punta sa ibang manggagamot. Bakit ka mo? Kasi hindi sila nagpapatawad at hindi sila humingi ng kapatawaran sa Panginoong Kristo. Kaya nananatili si Satanas sa kanilang puso at isipan. Ang paggagamot, pag ikaw ay naggamot na, madaling sabihin lang ito sa mga taong hindi marunong gagamot, yung mga judgmental. Acting lang yan. Ano lang yan, baliw yan. Kung ano-ano pinagsasabi. Kasi hindi pa nila naranasan na sila ay sapian o hindi pa nila naranasan ang kanilang pamilya ay saniban. Huwag na lang saniban, yung sinasapian na lang. Kasi iba yung sinasaniban, iba yung sinasapian. Pag naranasan nila ang pamilya nila sinasapian, doon natin masusubok yung sinasabi nila, acting lang yan, gawa-gawa lang yan. Baka lahat ng santo ay tatawagin nila. Yung mga taong ganun, sila yung mga matatalinong walang utak. Sila yung mga matataas sa kanilang sarili. Akala nila matatalino na sila. Alam mo ba yung talinong yan ay galing sa Diyos? Ibinigay sa iyo yan para mangaral. Ibinigay sa iyo yan para gamitin mo sa iyong pamilya at pagtrabaho. Hindi manlain. Yung mga ganun tao ay walang kwenta.
Hindi sila dapat pinagbibigyan ng pansin. Kasi ang mga tao yan ay walang Diyos. Puro inggit at galit lang sa kanilang puso yan. God bless po. God bless din po. Totoo naman yung sinasabi. Dapat manutawi sa atin ang kagalakan at pag-ibig ng Diyos. Kasi lahat yan. Kaya kung kayo ay magagamot at sasabihin ng isang pasyente, ibalik niyo po sa nananakit sa akin. Tumawa lang kayo. Hindi ka gagaling. Ako na nagsabi sa iyo. Sa daming pasyente yan, nagsabi sa akin. Kayo na nga po ang nagsabi. Paano niyo ako nakita? Sa YouTube, sa Facebook page. Ilan manggagamot na po ang mahawak sa inyo? Ilan ang sikat na manggagamot sa YouTube na interview ng Channel 7 at Channel 2? Bakit hindi kayo nila napagaling at nagtulong-tulong na sila? Bakit bumabalik ang sakit niyo? Bakit kamo? Wala kayong pagpapatawad. Wala kayong tumatawag sa Diyos. At hindi kayo marunong tumawag at hindi rin kayo marunong magpakumbaba at hindi rin kayo marunong magantay. Dahil gusto nyo lang makaganti. Kaya hindi pinapagaling ng Diyos. Saan ba sila kumukuha ng lakas? Iba sa Diyos. Kaya nga sila ay instrumento o ministro, ewan, bahala sila. O sugo, dahil sila ay ginagamit lang ng Diyos. Dahil sila ay ginagamit ng Diyos. Tayong lahat, instrumento lang tayo ng Diyos. Siyang may karapatan sa buhay natin dahil katawan niya yan. Ang lahat ng iyong bibig at salita at ang iyong mga mata ay sa Kanya yan. Tapos kung tuturuan mo ako magiganti, bakit doon hindi ka pa doon pumunta at doon ka na lang, galing na kami doon. Ano nangyari? Wala rin po. Kasi ang inisip niyo pumunta sa manggagamot, paghihiganti. Kaya hindi kayo gumagaling. Ayaw niyo magpatawad. Di ba sinabi, pagbabarling ka at sasaksakin ka, pumunta ka sa police station, sa barangay. O, ipa-media mo. Pero kung salita lang sa spiritual, natural tumawag ka sa Diyos at magpatawad ka. Mabilis kang gagaling kaysa puro paghiganti lang ang iniisip mo. Kasi ang pag-ibig nga ay walang kapantay. Ang kapayapaan ay walang kapantay. Yan ang sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Kung gusto mo lang gumaling, kaya nga masaya ako pag galing na sila sa ibang manggagamot. Lalo yung marami ng pinuntahan. Alam mo bakit? Alam ko ng technique. Kasi bakit? Nararamdaman ng puso ko na hindi sila nagpapatawad. Inakausap ko pa yan sila bago gamutin. Ini-interview ko pa. Kinukuha ko pa yung history ng buhay nila. Ito lang ang sinasabi ko sa inyo. Paulit-ulit ko sinasabi nila sa pasyente ko. Humingi mo na kinatawad at manalangin kayo at magdasal kayo. At magpatawad kayo. Kasi nararamdaman ang puso ng Panginoon Kristo na pinagkaloob niya sa akin ang galit sa inyong puso. Kaya hindi kayo mapagaling niya. Dahil namumutawi sa inyong puso ang galit, hindi siya makapasok. Tinataboy mo ang Diyos natin na mismong templo niya yan. Ayaw mo siyang papasukin. Nagdarasal po ko. Oo nga, nagdarasal ka. Pero minsan pumapasok sa isip mo yung taong sinasabi ng mga kapwa namin. Sigurado ka ba na siya talaga nanakit? At nakausap ba? Hindi daw. Pero sinasabi lang, ay kapit ba yan kilala? Hindi pa rin kita paniniwala. Ayaw mo ang aking ama na magsabi at lalabas sa iyong bibig kung sino siya. Huwag mo lang isipin kung sino yun. Yun lang po ang paggagamot. Magandang gabi po bro. Andel, makikinig lang po ako sa live niya. Maraming salamat din. John Condel. Yan lang ang sinasabi ko sa inyo. Kasi marami na. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Nag-subscribe. Abot na tayo ng 3,000. At saka yung mga commercial ko sa ibang bansa, hindi nila in-skip. Umaamanti po tayo. At nagpapasalamat po ako doon. At sa dami niyo po at sinishare niyo iba-iba, ang dami pong pasyente po punta rito. Now, yung cellphone ka na, naloloaded na po sa video. Minsan hindi ko pa iba na-upload. At saka kanina, 5 beses pala ako naggamot sa araw na ito. Kahapon, ganun din, 5. Sa Batangas kanina may dumating, salamat din na binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos. Pero alam niyo kung sino ibig kong sabihin. Mayroon doon pinakasikat. Kaya tinanong ko,
Magkano bayad? 5-5. Pero bakit ka hindi napagaling? Alam ko na ang dahilan. Gusto mo magiganti sa pasyente o sa kalaban mo. Hindi ka mananalo sa kalaban mo hanggang hindi ka marunong magpatawad. Kaya ang ibig ko sabihin, nagtataka sila. Bakit hindi mo na po tinurok ang palito doon sa kanya? Diba dapat mo nakaganon sa kanyang daliri? Hindi. Bakit po nakahiga, tumatalab pa? At nahawakan mo lang siya ng daliri niya. Ano ba sinabi ko? Diba naintindihan nyo naman? At Tagalog na Tagalog nito. Ang sinabi ko lang, ano ang pangalan mo? Sinagot mo, pag tinanong kita babae ka lalaki, anong sasagot mo? Lalaki ako, natural. Isa lang ang sasagutin mo, kilala mo si Kristo? Oo lang, ganun lang. Ano bang sinabi ko sa taong yan? Sabi ko sa anak niya, sa tatay mo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, ano ba mas madaling tawagin? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama ng Espiritu Santo, ano ba? Diba? Isa lang naman ang sinabi ko. Binaligtad ko lang. Pero tumawag pa rin tayo sa Panginoon Kristo. Kung sino man nananakit sa loob ng katawan ng taong yan ay pag-aari ng aking Ama na si Jesus Kristo, nasa inyong harapan, Ama, ako naniniwala at nananampalataya sa araw na ito. Lahat ng aking sasabihan at pagbibigyan mo at lalangisan mo ang aking bibig na may pahintulot at basbas mo. Ngayon, kinakausap ko naman sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan niya. Bilang instrumento nyo, naniniwala ako at nasa inyong harapan ng inyong anak na bigyan nyo siya ng pagkakataon na maiwasan ang kanyang karamdaman sa inyong mapagpalang kamay. Ipagkalob nyo po ang kanyang basbas sa inyong mapagpalang kamay upang gumaling at maiwasan na ang kanyang karamdaman. Inuulit ko po, Ama, tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong mananakit o mayroon man taong espiritu, elemento man sa loob ng katawan niya. Sa araw na ito, buong puso at nagtitiwala na makukuha ko ang nasa loob ng katawan ng lupa niya. Pero kahit ako'y nakikipag-usap, nagdarasal ako sa aking isip, hindi nila alam na nadasalan ko na sila. Kahit nakikipagbiruan ako minsan sa pasyente ko, nagdarasal ang aking utak at inihipan ko ng kanyang bunbunan na hindi niya napapansin. Bago pa lang siya umupo sa upuan ng siya elektrika o dun sa kawayan, ganun po ako maggamot. Sinasabi ko lang ang totoo dahil nagtitiwala ako sa Diyos. Yan lang, kaya sila nagtataka kung bakit ko ganun kabilis damputin ang pasyente bago selyuhan at ikukrus. Hindi ko yung magagawa kung hindi ako nagtitiwala sa Diyos. Hindi ko rin yung magagawa kung hindi niya ako tutulungan. Hindi ko rin yung magagawa kung paano ko nagagawa yon, malay ko. Basta't hindi ko alam, bumibigat ang dalawang kamay ko. Pag bumigat ang kamay ko, binabasbasan na ng Diyos. Para to magnet. Pasensya na kayo. Pag dikitin mo itong palad ko sa gitna, umaatras yan. Parang itinutulak niya. At mayroon ako nahawak ka na parang negative energy dito sa gitna ng katawan. Ay, negative spirit dito sa kamay ko. Parang isang bola. Biglang bibigat to. Pag malakas ang aking pagdarasal, gumagang ng kamay ko. Pwede ko na siya ihawak. Ganun po ang pagdarasal sa Panginoon Kristo. Hindi naman kailangan po na maraming beses mo pagdarasal. Kasa't basta't nagmula sa inyong puso. Yan lang. Kaya nga sinasabi ko diyang Kili, yung stick na punta sa iyo ay simple lang yan. May dasal na ng Diyos yan at may basbas. Hindi ko ginawang dasal yan. Ibinigay pa sa akin yan. Pang-apat na saling lahi na ako. Ay, pangatlong pansang lahi na ako. Yan ay special na dasal. Latin yan, pero tinagalog niya lang yan dahil hindi naman ako marunong magbasa. Kaya gamitin mo lang yan, pwede mo idikit. Gamitin mo muna yan. Pag sobrang init, palitan mo, may dasal na at nakapasok na sa loob ng katawan niya, pwede mo na ikabit yung papel. Automatic, tatalab yun ng ganong kabilis. Banggitin mo lang ang Diyos, liliwanag yung stick niya. Kaya maraming salamat din po sa lahat, sa mga nanonood sa akin, at maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po. Basta lang po masasabi ko, magtiwala lang tayo sa Diyos. At kung may darating sa inyong pasyente, lalo na sa iyo, kung pagiganti lang, pangaral mo siya. Sabihin mo lang ang totoo. At mas maganda rin yung kinukuha mo rin ng video ang pasyente mo. Bakit ka mo? At least, alam nila kahit mawalan sila ng malay, meron kang kuha.
Kasi may pasyente akong pumunta rito, hindi naririnig niya daw, pero yung kamay daw ng manggagamot ay pumupunta daw sa dibdib niya at hinihimas daw. Alam mo na kung anong hinihimas. Siyempre, dibdib ng babae. Hindi daw siya nakapalag. Sabi ko, manyaki siya. Mabuti walang nangyari sa'yo. Wala, kasi may dumating daw tao at may tumawag sa kanya. Ginabayan ka pa rin ng Panginoon Kristo. At bago ka napunta sa akin, yun lang po yun. Kaya yung iba dyan nadadamay. Paniwalaan niyo po ang sinabi ko sa inyo. Magtiwala lang kayo sa Diyos at huwag niyong tuturuan ang pasyente niyo na huwag mong sasabihin na kinukulag ka. Bakit huwag mong sabihin sa isang manggagamot? Sabihin mo totoo, para daw akong kinukulag. Pero huwag mong sasabihin sa ibang tao. Siyempre ibang tao hindi mo maniniwala yon. Sa mga manggagamot lang. At hindi ka pwede basta-basta pumupunta sa ibang manggagamot. Hindi yun totoo. Maganda nga malaman naman kung kulam na ikaw ay magpapagamot sa ibang manggagamot para lahat ng depensa gagawin niya na para doon masusubukan ang lakas mo. Yun lang yun. At saka yung mga elemento, madali lang sila mapasuko at madali lang sila masuko. Dahil bakit? Hindi naman sila mananalo sa pag-ibig ng Diyos. Ang mga makukulam, matitigas ng ulo. Talagang tao sila. Handa silang pumatay at pahirapan ng tao. Pero kahit pa paano, may pagbabago pa rin sila. Yan lang po ang masasabi ko sa inyong lahat. At sa paggagamot mula uli, mayroon pala nagtanong dito, sasagutin ko muna tanong. Good evening bro, meron din po akong gift. Kay Lord, sino po ba ang guide ko kung makikita mo? Ang guide mo, Maria Teresa Villanueva. Ang guide po, ang Diyos ang magsasabi sa iyo kung sino siya. Hindi ko po pwede siyang malaman. Kasi kung ginaid ka ng Diyos, siyempre number one, ang Diyos pa rin ang mag-guide sa iyo. Kung sasabihin mo sa akin, kapre ang guide mo, ngiti lang ako, hindi kita pagtatawanan. Pag sinabi mo, depende ang gumaguide sa iyo, ngiti lang ako. Yun lang ang sasabihin ko sa iyo. Pero kung sasabihin mo sa akin kung sino ang guide mo, ang Diyos ang magsasabi po sa inyo, hindi po ako. At malalaman mo rin kung ang guide niya ay Diyos. Mararamdaman ng puso mo yun. At magsasabi ang mental telepathy mo at puso mo at mga mata mo na siya ay totoo. Kasi kung talagang magaling ka na hindi ko sinasabi mahusay ka magamot. Pag talagang naggagamot ka na ng araw-araw sa isang taon tuloy-tuloy ang paggagamot mo, kahit hindi marami kang pasyente, basta lagi ka pa rin nagdarasal, yung pasyente mo malalaman mo nagsisinungaling siya. At malalaman mo din yung pasyente mo na hindi siya nagdarasal sa Diyos, sa kanyang salita, kahit hindi bumubuka ang kanyang labi. O nagsasalita man siya, pero ang kanyang mga mata ay hindi makatitig sa iyo. Kahit makatitig man siya, o malalaman mo sa puso mo. Nararamdaman mo at nasisense mo yung laman ng puso niya. Totoo po yun. Dati hindi ko mapag-aralan yun. Kusa yun ibinigay ng Diyos. Nalalaman ko ang pasyente ko na nagsisinungaling siya. At nalalaman ko rin ang puso niya na hindi siya masyado nagdarasal at hindi na siya tumatawag sa Diyos. At yung kabataan niya ay matigas ang ulo niya. Yung kailan na siya nagkaroon ng sakit, saka na siya tumatawag sa Diyos. Minsan nangyayari po yun. Naniniwala po ba kayo na may ibang tao na kapag natutulog lumalabas ang kaluluwang gumagala o lijowa? Kung sasabihin ko sa iyo, oo. Totoo yun. Kung naniniwala po ba kayo na may ibang tao na kapag natutulog lumalabas ang kaluluwang gumagala? Opo. Totoo po yun. Naalala nyo sinabi ko sa live ko dati? Dalawang pagpipilian nyo. Isang gutom at isang busog. Sino ang gagala rito? Yung gutom o yung busog? Yung gutom. Bakit siya binabangungot? Dahil hindi bumabalik ang kanyang kaluluwa dahil naghahanap ng pagkain. At ito ay nagmumukmuk at hindi nagdarasal sa Diyos. Alam mo, napag-aralan ko to eh. Kung ikaw ay gutom at wala kang makain, dasalan mo lang yung tubig, hindi ka magugutom. Dati hindi ko alam yun. Siyempre, sinasabi ko lang sa inyo totoo. Opo kuya, lahat po ng mga aral mo ay ipinamahagi ko sa akin, ay di po ako ipapahagi ko rin sa akin kapwa po.
Wala namang problema, kahit makakilala ka ng ibang manggagamot, din nagagamot ka na. Pero ito lang mapapayo ko sa iyo. Ang sa kanya ay sa kanya, ang sa iyo ay sa iyo. Lahat tayo ay instrumento ng Diyos, pero iba-iba ang abilidad ng kakayahan ng manggagamot. Yun ang totoo. May magtatawas, may maghihilot. May spiritual, may exorcist. May devil, may diablo. Tama po. Yan. Kung siya ay instrumento ng Diyos, oo kala kasi siya ay instrumento ng Diyos. Importante, nagagamot siya na may takot sa Diyos. Oo lang yun. Yung kakayahan mo, hindi mo rin pwedeng sabihin sa kanya. Hayaan mo malaman mo ang kakayahan niya at malaman niya rin ang kakayahan mo. Importante lang yun. Kung ano man nakita mo, pag nagtanong siya, di sabihin mo lang ang totoo. At wala ka nang dadagdagan. Kung ano lang ang sinabi ng Diyos, yun lang. Kung magalit siya, sabi mo sa kanya, huwag ka magagalit kasi nagtanong ka lang. Kung yun lang, sagot mo sa kanya. Yun lang ang sinabi sa akin, yun lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ko pwedeng dagdagan. Kasi marami nang tama ka po dyan, bro. Tama daw, sabi ni John Disconde. Yan lang po yun. Kasi may kanya-kanya po talagang kakayahan. Kasi dati, kung hindi ko ninais na lakasan ang aking loob, siguro hanggang ngayon magtatawas pa rin ako at maghihilit lang. Matigas lang kasi ang ulo ko. Gusto ko kasi exorcist. Nainganyo kasi ako kay Tandang Ermitanyo, kaya sabi ko, kung hanggang magtatawas lang ako maghihilot, hindi ako magiging mag-abilidad sa lakas na ito. Mananatili akong ganito na lang. Kaya sinubukan ko ang lahat para makapasa. Ginawa ko, nilakasan ko loob ko. Hanggang nakapasa ako, masaya ako. Nakapasa ako sa pagsubok na binigay ng Diyos at nakapasa din ako. Kaya yung iba sinasabi ko sa inyo, dadaanin mo rin kayo ng Diyos sa pagsubok, sa panaginip. Pero ang gagabay sa inyo ang anghel niya. Dadaanin kanya sa panaginip. Dadaanin kanya sa mga hindi mo pa nakikita o anumang dimensyon na pupuntahan mo. Tapos padadaanin kanya sa panaginip sa simbahan. Bibigyan kanyang pasyente. Pero hindi kagad sasalang na bibigyan kanyang pasyente dahil hindi naman alam ng taon na gagamot ka. Bibigyan kanyan ng kakaiba na may gagamutin ka na hindi mo alam, parang may nagtuturo sa utak mo na hindi mo naman ginagawa yon. At yung puso mo may paagam-agam pa. Siyempre, first time mo ginawa yon, natural, kahit sino naman, parang nag-aral ka mag-drive ng sasakyan, kinakabahan pa ang puso mo. Parang ganun din yun. Tagalin lang kang humawak na nobela, mag-atras ng cambio, baka makasagi ka. Parang ganun din yan. Ganyan po ang paggagamot din sa spiritual. Maraming bagay na hindi mo kayang ipaliwanag. Basta't lagi lang tayo magdasal. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, totoo, kanya-kanya pong abilidad. Yun, ang paggagamot. Hindi po lahat parehas. Kaya, kung meron silang third eye sa noo, para sa kanila po yun. Kung meron po silang mental telepathy, para sa kanila po yun. Kung meron po silang malakas na pakiramdam, tama po, lahat ng po ang sinabi mo. Salamat rin po, Maria Teresa Villanueva. Kung meron silang mental telepathy, bigay po ng Diyos yung gift yun. Pwede mo rin yung magkaroon balang araw. Kaya humihina ang manggagamot sa mata natin dahil sa babae at sa laman at sa salapit. Yun po yun ang totoo. Kaya sinabi ko lang sa inyo, masaya na ako nagagamot dahil kahit papano hindi man ako naniningil at may nagbibigay at nagdodonasyon. Hindi naman ako ganun kalaking naniningil, pero minsan lumalaki yung donasyon nila na hindi ko inaasahan dahil sa binigay ng Diyos na himala sa kanila. Nagugulat na lang ako, umaalis sila, magugulat ako, malaki ang binibigay nila. Kaya isa lang sinabi ko sa Diyos, wala kang katulad talaga. Salamat, Panginoon. Salamat sa binigay mo sa akin pasyente. Hiniling ko yun sa Diyos na bigyan ako ng pasyente. Siya ang pumipili para sa akin. Hindi ko sinabi sa aking ama, bigyan mo nga ako ng maraming pasyente. Mamaya, bigyan nga ako ng maraming pasyente, hindi ko naman makaya.
Sabi ko lang, isa lang lagi ko sinasabi sa Diyos, Panginoon, kung ano man nararapat sa aking pasyente ay pagkaloob mo lang. Yung hanggang kaya ko lang po. Yung nararapat para sa akin, masaya na po ako. Kung sino man sila, ibinibigay ng Diyos yan. Kung sa yan dumarating. Kaya maraming salamat sa lahat nag-share at nag-subscribe sa akin. Marami akong pasyente. At marami rin na binibigyan ng himala ng Diyos. Nakakapagod pero masaya. Nakakainis ng konti sa iba pero masaya. Pag parating sa sakit ang ulo at mata, anong ibig sabihin po yun? Depende rin po yun. Kung parating masakit ang mata mo, tulo mo, kung nasa opisina ka po nagtatrabaho, ay siyempre sa computer. Katulad po yung bata kaninang in-upload kong video. Bakit po sumasakit ang kanyang mga mata? Ilang araw po sila nagsiselfone. Diba, hindi na po sila nakakalabas. Lagi lang po sila sa bahay. At hindi na po sila mautusan. So nakakasakit din po ng mata yung cellphone. Tapos, hindi na po sila nag-exercise. Yan po yan, nakakasakit yan. O pagod. Depende po yan. Kaya hindi ko rin po masasagot yung tanong nyo. Kung kasi ang tanong nyo rito, pag parati po sumasakit ang ulo at mata, ano po bang ibig sabihin? Depende po. Kung nagpatingin na po kayo sa doktor, o kung mababa po, high blood po kayo, no blood po kayo, sarado po yung hangin yung banda rito sa may puno ng tenga, diretso pababa, isa sa dibdib, isa doon sa may likuran. Pag sarado po yan, lagi po kayo na ilo. Pwede po yung galawin, kasi yung may hangin po tayo dyan, naglalak po siya. Ginagalaw ko po yun minsan. Tapos, ipagpe-pray mo po. Depende nga po kung ano yan. Kasi tinatanong ko pa po yung mga nangyayari sa kanya. Kung sa mga ganyan. Tingnan natin kung no blood po siya, high blood po siya, mababang plate niya. Depende nga po. Kung may sakit spiritual o wala. Kuya, bakit po kaya sa Pinas lang po meron po ang mga kabablaghan? Gaya po ng mga makukulat, mga sinasaniban at albularyo. Meron din po ba sa ibang bansa? Gaya ng mga China at hindi po Kristyano? Marami. Sa Japan. Tanangin mo yan si Jun Disconde. Maraming mga maligna sa Japan. Yung hindi sila, ang mga tao doon hindi nababasbasan pag namamatay. Marami po. Kahit saan po meron. Meron po sa Egypt, naniniwala po. Meron din po sa nabambasa itong nagamot ko. Meron po sa Saudi, mga ibang lahi po, marunong po sila mangula, marunong din po sila magdasal. Sa Egypt po, marami po, DJTV, marami po. Sa ibang bansa po, meron po mga magkukulang, meron po mga witch. Marami po, hindi lang dito sa Pilipinas. Marami po yan sila, hindi lang po dito sa Pilipinas. At marami po mga patay na hindi matahimik. Yan. Yun lang po masasagot ko dito, Kirina. Kasi pag ang tanong niyo po, pag parati po sumasakit ang ulo at mata, depende nga po. Kung mayroon po talaga at walang makita ang doktor, ibig sabihin po yan, may naglalaro po sa inyo, nagdarasal. Sa spiritual po yun, ha? O may mga elementong mabigat at lagi po siya sa ulo nyo. Ginagawa niya pong talunan ng ulo nyo. Parang ginagawa niya pong playground ng ulo nyo. Kaya po sumasakit ang ulo nyo. Tapos yung mata niya po, ay mata nyo, sinusundot niya. Sa mga elemento po yun, ha? Pag wala pong history sa mga medisina. Sinagot ko na po yung tanong nyo, DJTV. Marami po, hindi lang po sa Pilipinas. Marami pa. Kaya sabi ko nga sa inyo, lagi lang tayo magdasal at manalig. At nagpapasalamat ako sa inyo dahil over na po. Ang dami po talaga nagpapagamot ngayon. At ang dami na po nakakilala sa Pong Nazareno dito sa Pampanga. At marami po nagpupuntan dito. Kung hindi ko po nailalagay yung mga lugar nila, hindi po yung lahat taga Pampanga. Malalayo po yun dito sa amin. Malalayo rin po ang Pampanga. Parang rin po yan. Malayo po yung iba. Yung iba hindi ko na po nailalagay kung saan po sila lugar. Pero napakalayo po nila. Katulad yung kanina, taga Batangas. Yan, marami pa akong ginamot kanina. Marami pa sa kanila. Masaya po ako kahit pa paano makakatulong sa tao. Salamat din po, Maria Teresa Villanueva. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya.
Basta't yun lang po ang sinabi. Kuya, ano po ba kaya ang ibig sabihin na may lamig na dumadaan dito sa kamay ko pero sa kanan po mula siko hanggang sa mga daliri ko po, kuya? May ibig sabihin po ba yun? Wala. Yung lamig niya kasi nagagamot ka, sakit mo yan lumalabas at sakit ng mga pasyente yan. Isipin nyo ha, ito totoo, walang kaltong biro. Pag ako nagagamot, kung napapansin yung video, kung malapit lang sa akin, kahit nakaka-20 tao ako, nagtataka sila, hindi ako pinagpapawisan ng katawan ko. O minsan natulo lang pawis ko, pero ginagano ko lang. Nagtataka sila, bakit ito lang ang pinagpapawis ng kamay ko? Ito, basang-basa to ng pawis. Sinagot ko ang tanong ng pasyente ko yan. Hindi mo, di ba kayo lahat nagpapagamot yung mga sakit nyo? Hindi pumapasok sa katawan ko yan. Hanggang dito lang sa kagitna ng kamay ko yan. Alam mo bakit? Sinilyuhan ng Diyos yan. Ano ba ang pinangahawak niyang sakit? Iba itong kamay niya at ginagamit ko to sa kanya. Hindi yan papasok sa loob ng siko ko. Pinaka-interest lang hanggang dito lang yan. Lahat ng sakit ninyo ay nandito lang sa kamay ko. Pag pinagpag ko yan at pinapon ko na yan, wala na. Hinihilag ko po kasi misis ko po nagpapawis po ang kanang kamay ko lang po at lamig. Ibig sabihin po yung sakit ng misis nyo hindi po napupunta sa loob ng katawan nyo kung hindi nandito lang sa kamay nyo. Ibig sabihin niya po hindi pumapasok yung sakit. Kasi pag pinagpawisan kayo ng buong katawan nyo at naggagamot kayo, naliligo kayo sa pawis nyo, pumapasok po yung sakit ng mga pasyente nyo. May technique din po yun. Dasalam mo po yung tubig. Dasalam mo ito ng Ama namin, sumasampalataya ka pag Ginong Maria. Sabi mo dito sa tubig nito, binabasbasan ko to sa pamamagitan ng pagsamit ko sa pangalan ng Panginoon Kristo. Ang lahat ng pasyente ko na ginamot ng Panginoon Kristo, hindi po pwedeng sabihin ikaw ang nagamot dahil ang Diyos na matagal nagamot. Sabi mo sa pangalan ng Anak na Espiritu Santo, itong tubig nito, itinataas ko to, simbolo at pag-ibig at kapayapaan ko at lakas ko sa pangalan ni Jesus Kristo. Amen. Inumin mo yun. Pag lahat ng sakit mo na pumasok sa loob ng katawan mo, iipunin ng tubig yung parang parang bolang sumisipsip ng mga negatibong energy. Papasok sa gitna ng tubig yun. Ngayon, iihi ka. Lalabas na yung sakit mo. May technique po yun. Pag hindi ka uminom ng tubig, pinagpapawisan ka, nagagamot ka, lahat ng sakit ng pasyente mo, unti-unti na pupunta sa buong katawan mo, hanggang doon ka na manghina at tumatanda. Pero, pag may selyo ang buong katawan mo, sa kamay mo lang yan, lalabas lahat yan ng pawis mo. Hindi yan po papasok. Hindi mo na kailangan uminom ng tubig. Pero, mas maganda pa rin po kung uminom kayo ng tubig para makasigurado kayo. Para sa akin, mas sigurado pa po yun, makainom kayo ng tubig. Yun lang po yun. Kaya, huwag kang mag-alala, gano'n lang talaga yan. Importante, kahit ginagamit mo sa yung pawis mo, at huwag mo lang ididikit yung pawis niya sa mga pasyente mo, yung sakit, didikit sa kanila. May kanya-kanya po yata si abilidad. Basta sinasabi ko lang sa iyo, pag ikaw ay nagagamot, huwag kang naka-short. Kahit emergency pa yan, huwag kang magsa-short. Maganda ka lang lagi ng pajama. Okay lang yan kung emergency. Kasi wala wenta, hindi bababa ang basbas ng Diyos. Dahil templo niya yung katawan mo. Yun lang yun. Kaya mapapayo ko, kanya-kanyang abilidad at lakas lang ang magagamot. Kaya maswerte pa rin lahat ng mga magagamot at binigyan ng karunungan ng Diyos. Nga lang, iba-iba lang. At iba-iba lang ang abilidad. Pero importante, sabay-sabay at nagtutulungan. Masaya ako sa ibang mga gagamot. Masaya rin naman ako dyan. Kay Father James, mahusay rin naman siya manggagamot. Wala akong masasabi sa kanya. Lahat ng mga manggagamot. Yan. Si Sister Yang. Pinrain niya ako. Minsan, napanood ko yung YouTube niya. Binanggit niya yung pangalan ko. Mega shoutout dyan sa Tagalaon yun, si Sister Yang. Pero may abilidad sila, may abilidad din ako para sa kanila, iba-iba nga lang. Yan naman ano ba pangalan nito? Yung laging may nagsasabi dyan sa akin sa YouTube na minsan batiin ko, si taga Sambales to
pangalan nito? Taga Sambales. Team, God's Way ba yun? Taga Subic, Sambales siya. Yan. Masaya din ako dahil instrumento din siya ng Diyos. Kahit hindi ako nanonood sa kanila. Yan, si Sister Yang, si Brother James, yan. Yan, marami rin yan. Minsan narinig yung pangalan ko kay Sister Yang. Pinray niya ako sa YouTube channel ko at pinray niya rin ako sa personal account ko. Yan. Putsalin po yun. Kaya, ayan. Nagagamot din yan. Nakita ko yan kasi meron yan dito si lagi niya sinasabi sa akin na yung M. Yang God bless po. Si Kaistong po ako, Andy. Si Kaistong. Ewan ko. Oo, magaling din siya. Pero may pasyente kasi ako diyan 4 na beses na. Kaya ako nalaman yan. Yan yung sinabi niya si Kaistong. Tinignan ko yung Facebook page niya. Maganda yung boses niya. Parang yung sa Magandang Gabi, bayan, yung parang Ted Pilon. Yun. May pasyente ako nagmula sa kanya, 6 na yata pala, 6. Nagpagamot sa kanya. Pero para sa akin, kanya-kanya ng abilidad Okay naman siya maggamot. Pero mayroon kasi akong 6 na pasyente, isa lang ang sinabi nilang istorya Pero hindi naman sila magkakilala. Hindi sila sabay-sabay nagpunta sa akin. At may kuha pa nga silang video. At mayroon silang pinakita sa akin. Pagdating sa akin, di ba sakit nila tataka lang ako. Pero marami siyang followers. Kaya wala akong magagawa. Kanya-kanya yan. Followers niya ibig sabihin sa kanya. Pero yung si Apo Chalin, yan, maayos yan. Ay si Sir Lormok Milan. Dati napanood ko na po yan, pero ngayon mukhang wala po ako nakikita dyan si Lormok Milan Wala po siyang upload na video ngayon. Pero yung si Lormok Milan, minsan nagsalita yata to si Apo Chalin ng Subic, Sambales. Medyo nagtamaan yata sila ng konti niyan Paano ko rin nalaman yan? Sa pasyente ko. May konti silang hindi na pagkaunawaan. Hindi ko alam kung sino ang tama sa kanila o mali sa kanila. Basta sa akin, piras lang naman sila instrumento ng Diyos. Kasi sabi daw niyan, yung sinabi ni Jonathan, yan si Maestro. Maraming Maestro Lulusawin yata yung kapangyarihan ni Chalin, ni Apo Chalin. Kaya nagsalita siya. Yun ang sinasabi niya, yun ang tumbok niya sa video kasi pinanood sa akin ng pasyente ko Yan. And sumagot ako, para sa akin, walang makakaluso na kapangyarihan ng Diyos. Kasi lahat yan ay galing sa Diyos. Sinagot ko yung pasyente ko hindi ko yan pinanood Siya nagpasabi sa akin at pinanood niya sa akin. Sabi ko sa akin, para sa akin, walang makakalusaw sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil lahat yan ay nagmula sa Kanya. Ang Diyos lang may karapatan na pumawid niyan. Ilang masasabi ko. At kanya-kanyang abilidad. Yun lang ang masasabi ko. Sikat din yan Marami na nga nagpapagamot dito Ang hindi ko pa natetesting yung mga marami na nagpapagamot dito, nagtatrabaho sa gobyerno. Isa na lang hindi ko pa nasusubukan magpagamot dito. Yung pinakamataas na sa tungkulin ng mga government. KKB po. Yung pasyente ko, sikat din po yan. Yung pasyente ko galing Batangas, galing dyan po kanina. Hindi ko pa po siya na-upload Baka bukas na lang kasi meron pang nauna sa kanya. Sabi niya sa akin, haba-haba daw ng pila niya pinilahan. Hindi naman daw siya binidyuhan at hindi daw siya kinuha. Binigitan lang daw siya ng sticker. Tapos binigyan siya ng tubig. Sabi niya, ganyan daw niya bayad niya. Alam na gano'n, double 5. Sabi niya.
Kaya, tapos sabi ng mga driver niya, wala naman nangyari. Hindi naman kahit katitik. Sila nagsabi, hindi ako. Kaya, dati magaling po siya. Pero, di ba sinabi ko nga sa inyo, pag binigyan ka ng karunungan ng Diyos, sisilawin kayo ng kalaban nyo sa babae. Pag hindi niya kayo nakuha sa babae, sisilawan niya kayo sa salapi. At doon po unti-unti na hindi nyo namamalaya na tumatanda kayo at bumabawas po ang kapangyarihan nyo. Yan po yun ang totoo. Kasi gifted lang nga ng Panginoon Kristo yan. Ang laki naman. Siya nagsabi niyan ha, taga Batangas yan. Ang ganda nga ng sasakyan. Sabi ko nga, baliwala naman po sa inyo yan. Yung sasakyan nyo, 4x4. Mamahalin po yan. Siguro naman, maabot po yan ng 1.5 o 1.8. Eh, magkano lang po yung double 5 barrel. Kasi yan, tawawa siya sa akin kasi 30 years siya sa Amerika. Citizen America po yun. Baliwala lang po sa inyo yung double 5. Tawawa sa akin yung driver niya. Yan po. Pero sabi niya, meron daw siyang kasabay na nagpagamot. Hindi daw sila gumagamot ng stroke. Ayaw niya. Hindi niya daw tinatanggap. Matrabaho siguro, kaya ayaw niya. Ilan po ang sinabi niya ha? Hindi ko po sila kilala. Taga Lemery, Batangas sila. Yun po yung sinasabi ko, nagpapasalamat ako. Kanina. Marami nang po magagaling namang manggagamot. Sa iba pong pasyente, tinitingnan ko lang. Pero yung ibang manggagamot po, hindi po sila manggagamot. Yung galing sa ibang pasyente ko, manyakis po sila. Bakit ko nasabi? Kahit hindi ko sila kilala, binabasa ko po ang puso ng mga pasyente ko. At yung pagsasalita nila, sinasay ko po. Hindi po sila nagkakamali. At diretso-diretso lang po nila sinasabi ang mga nakita at naramdaman nila. Hindi po sila nagawa ng kwento. Na hinahawakan po sila sa dibdib. Tapos, kailangan daw sila pag nagpapagamot, silang dalawa lang. Tapos, kailangan naka-clean shirt. Ay, hindi po manggagamot yung sabi ko. Baka padala ni Satanas po yun. Yun lang ang sinasabi ko. Kasi wala pong ganun. Tapos tapos nakasando pa daw na ito, nakasando ako, 'di ba? Napapansin niyo. Mas panipis pa daw ang sando. Tapos minsan daw nakaubad, nagagamot sa kanila. Babae, ikaw payag ka yung asawa mo gagamutin ng isang lalaki na nakaubad. Tapos ikaw doon lang sa labas. Ako hindi ako papayag. Gagamot ka, nakasando na yung manggagamot, di ginagalang niya yung katawan ng Diyos, tapos minsan nakaubad pa yung manggagamot, yung asawa mo. Okay lang yun kung sinasaniban siya, nipilipit, pero nakaubad ka. Hindi ako papayag, kahit hindi pa ako manggagamot. Nasa isip ko, instrumento siya ng Diyos, dapat maayos na kanyang suot, kahit butas-butas ang damit mo, okay lang. Basta hindi ka lang nagpapalaki ng katawan, hindi naman palakihan ng katawan sa paggagamot eh. Pagandahan eh. Kung hindi, ang spiritual ang bumaba ang Diyos. Kahit butas-butas pa ang short niya, butas-butas pa pajama yun. Paniniwalaan ko pa. At pag narinig ko po yun, magandang gabi po, Candy. Magandang gabi rin sa'yo, Antonio Benigno. Yun lang po yun. Marami po talaga. Kaya nga, sinabi ko sa inyo, magaling rin naman po yung mga sinabi ko sa inyong pangalan. Pero, yung sa Facebook page po, 6 na po kasi pasyente niya napunta sa akin na pangit po sinabi niya, at hindi ko po alam kung bakit po nila sinabi yun. Na sinabi ko, po kayo magsalita ng gano'n. Totoo naman ang sinabi nila. Tinuwa nila, may video sila, may video din yun. Kasi bahala na po, hayaan nyo na yun. Huwag nyo na pagpapansin yung sinabi ko. At yung ganyan kasi marami na kasi nagpagamot sa akin yan. Basta yan sinabi mo, Jonathan Lee. Jonathan Spem. Yung huli mong sinabi, ay yung una mong sinabi. Yan, marami na po akong pasyenteng galing yan dito. Hindi ko rin po alam kung bakit nangyayari yan. Alam ko hindi naman po yan sila naniningil. Pero hindi ko rin po alam. Alam nyo po pa sa paggagamot, hindi lang po dapat ipit ng ipit. Pero po sana sa tabi lang po ni ang Arturo Solon ang Apo Andel. Bakit siya
nagsando. Hehe, pasensya na po hanggang naman ako. Hanga naman po kay si Arturo Solon, sasagutin kita. Sige, gusto mo malaman. Si Arturo Solon ay magaling talaga siya maggamot. Dahil napanood ko na lahat yung ibang video niya. Magaling talaga siya. Binigyan siya ng karunungan ng Diyos. Pero, hindi ko alam kung totoong mismo ang pasyente ko nagsabi, kapitbahay lang nila. O pwedeng totoo yata, o pwedeng hindi, yung rape. Ginamot niya, hindi daw doon sa kung saan siya naggagamot doon sa highway. Kung hindi may sarili daw, parang bahay, hindi ko alam kung sinervice ba siya, yun. Wala na yun. Pas natin sa malaki na kaluluwa niya. Pero magaling siya maggamot. Di ba naalala niyo yung sinabi ko? Pag sobra ka sa paniningil, o sobra ka, pag hindi ka niya makuha sa pera, kukunin ka ni Satanas sa laman. Ganyan po yun. Pangalawa, okay na po yun, bahala na po ang Panginoon sa kanya. Pangatlo po pala, sinabihan din ako ng aking ama na huwag kang magagamot nakasando. Mahigpit na to sinabi sa akin yan, kaya hindi ako nagsasando o nagsashort magagamot. Pangapat po, hindi ko alam kung bakit niya sinasabi na siya ang Diyos. Yung po ang totoo. Kasi kahit ako, hindi bumubukas sa bibig ko na ako ay sinasanoy ba ng Poong Nazareno at lumuluklok sa akin ng Poong Nazareno. Hindi. Hinahawakan niya lang itong kamay ko, nilalagyan niya ng bisa at siyang gumagama sa kamay nito. Ang mga mata ko ay nagiging mata niya. Pero hindi siya napasok sa akin. Binabasbasan niya lang ulo ko hanggang mata ko. At ang puso ko. Yan lang po ang masasabi ko. Pero kung siya, sinasabi mo sa Arturo Solon, ay tagang aminin ko magaling siya maggamot. Marami siyang ginawang kababalaghan na gumagaling. Pero para sa akin, hindi ko alam kung bakit ganun. Mabilis. Kasi meron kasi akong pasyente niya na huli na hindi pa naman siya namamayapa. Sabi daw, siningil daw siya ng 20K. Pero hindi ko naman kilala yung pasyente, gusto lang magpagamot sa akin. Ngayon, sabi niya, tinanong ko, nagbayad kayo? Opo. Ngayon, kasama po akila ng sasakyan sa 20K. Pero, ang sabi niya, gumaling ka ba? Hindi po. Bakit hindi ka gumaling? Kasi umasa po ako, sabi niya nagagaling ako. Tapos, hindi ko po nakita yung liwanag ng ilaw. Sumagot ako sa kanya, kanino ka ba naniwala? Sa may kapal sa Diyos o sa instrumento niya lang? Sa kanya, hindi ka naniwala sa Diyos. Dahil sino ba magbabasbas sa'yo? Di ba ang Diyos hindi siya? Kasi lagi niya po sinasabi siya daw ang Jesus man. Kaya yun ang pinaniwalaan niya. Kaya hindi gumaling yung pasyente na pumunta sa amin. Hindi siya gumaling. Yun ang sinabi niya. Totoo naman yun. Kasi hindi ko naman sila kilala. Lahat naman iisa lang ang sinabi nila. 20K. Pero hindi pa siya patay niyan. Pero sa akin, aminin ko magaling siya. Lahat kasi ginagamot niya. May tiwala siya sa sarili niya. Kasi yung tiwala niya sa sarili niya, sumubra na malaki ng ulo. Kasi, sinasabi niya kasi sa sarili niya, siya ang Panginoon. Okay lang sana sinasabi niya, totoo naman yung sinasabi niya, hindi ako magpapagaling sa inyo kung hindi ang Diyos. Dahil kayo naniniwala. Pero kung lagi bumubukas sa bibig mo na ikaw ang Panginoon sa Kristo, ang sinasamba na rito, ang sarili mo kung hindi ang Diyos. Yun po, ang totoo. Pero sa akin, mahusay din po siya. Wala po akong masasabi sa kanya. Basta't importante, sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Kung nasa man siya ngayon, at sino mang gumawa sa kanya, may kabayaran din po yun. Pagdating ng panahon. Hindi man ngayon, doon lang po ako nahinay sa kanya paggagamot niya, nahingi ng malaking 35K. O, kita mo, 35K pa. Psst.
35K pag ganun po, ganun kalaki 35K. Alam nyo ba yung 35K? Ang hirap kitain sa panahon ngayon yan. Pero yung ibang tao talaga pag maraming pera, kahit sabihin mo na tumalon sa pader, tatalon yun. Basta alam niyang gagaling siya. Pero pag 35K po, 3,500. Sabi niyo kasi 35K. 3,500 po. Hindi ko po kaya maningil ng ganyan kalaki. Kasi natatakot ako eh. Yung mga ganyan. Yung pasyente ko nga, alam ko na gagaling na siya. Sa tingin ko pa lang, pag nahawakan siya ng Pong Nazareno at itinuro niya na sa akin yung sakit eh. Kahit alam kong gagaling, hindi ko sinasabi. Alam ko na po minsan ng technique sa pagmaghihilot nila, pero hindi ko po sinasabi yon. Basta sinasabi ko lang, manalig ka lang. Malay mo, mangyari na ito. Pero pag sinabi na ng Diyos, sabihin mo sa Kanya, sa araw na ito, ay siya'y makakalakad at gagaling. Siyempre, sasabihin ko agad, sa araw nito, kuya, ate, maniwala ka sa akin, tanggalin mo na yung sakit mo, lalakad ka at gagaling ka. Maniwala ka lang, magdasal ka lang sa Diyos, tawagin mo lang siya. May pahintulot po yun ng Diyos, sinasabi niya, siguro yung tao yun ay mabait. Baka may nagawa siyang kabutihan, kaya binigay yung gift na hinihiling niya. Minsan nangyayari po yan. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo, lagi lang po tayo magdasal at manalig at manampalataya. Huwag po tayong mawala ng pag-asa sa lahat. Basta magtiwala sa Diyos, manalig at manampalataya, at huwag po nakakalimot sa pagdarasal, at maging totoo lang tayo sa ating sarili. Tandaan niyo po, ang Panginoong Kristo ang lagi dapat maghari sa ating buhay at walang sino man, at wala naman pong makakano. Tandaan niyo, siya ang una sa lahat bago ang ating sarili. Pasensya na po kayo kung may isang oras, mag-iisang oras at kalahati na pala tayo nagkukwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo. At sa konting kwentuhan natin, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyong pamilya. At nawa ang Panginoong Kristo ang una't maghari sa ating buhay at ganun din sa mga paligid natin. Basta tumingi lang tayo ng tawad at magpatawad lang tayo at manalangin tayo. Huwag tayo makakalimot sa Diyos, ibibigay niyang lahat para sa atin. Yun lang po at maraming salamat. Maraming salamat po. Yun lang po. At thank you po sa inyo lahat at God bless po sa inyong pamilya. Naway pagpalain tayo ng Panginoong Kristo at malayo sa lahat ng pakamakan. Ang lahat ng mga taong inggit at gustong manakit at masamang iniisip sa atin, ang Panginoong Kristo ang una't lahat sa atin. Ganon din sa mga taong na hindi sa atin. Basta't lagi lang po tayo magdasal. Yun lang po ang sinabi ng Panginoong Kristo at hindi ko na po yung pwedeng dagdagan. At wag lang daw tayo makakalimot, dumalaw sa kanyang tahanan. At wag din daw tayo makakalimot, manalangin sa kanya. Hindi niya to sinabi sa akin araw-araw ha. Basta sinabi niya lang sa akin, kung ikaw ay pupunta sa aking tahanan, dalawin mo naman ako at pakikinggan kita. Yun lang sinabi niya sa akin. Pero wag ka lang makakalimot at sabihin mo din to sa mga pasyente ipinagkakaloob ko sa iyo. Hindi ikaw ang nagagamot kung hindi ako. Yun lang. At maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Mega shoutout po sa inyo. Siyempre, ganun din sa aking asawa na si Cinda Cableng Cruz. Mega shoutout po sa kanya. At sa lahat po, maraming salamat din po sa inyo. God bless din po. Maraming salamat po. At bukas ko na lang i-upload yung iba kong pasyente. Naka-upload na po ako ng 3 ngayon eh. Bago lang po yan. Maraming salamat po. Amen.